Auto sulod. Hmm? 2,000 years later. Welcome back. Another naman food taste mga kabingka. So atong i-food review mga kabingka is baka no, kung kamo mahilig mga baka diya mga kabingka. Ano ni ang akong actually mga kabingka, dugay na ko gusto mo mukbang sa unog mga baka, pero karon mga kabingka siya tawagan ni kaning karon nakita ninyo sa inyong atubangan na nanatay baka karon mga kabingka. Auto sulod. Oning sulod sa baka. So, nakoy kanon diri. Pero magputang sa tagsok din siyempre ala ng butuka mga kabingka. Pero ni sa dagan sa sulod. Nato niya akong tumbler. Actually mga kabingka, mas ganahan ko mo inom o sa tumbler kaysa baso. Para social ba? So, let's find out the lechon baka of Chewbacca. Tirawan na itong yang sauce. Medyo parat-parat nga tamis-tamis. So, una ng kagat. Na? Hindi siya gahe. Ang performance ko sa mga baka, mga kabingka na kagayaw ko, mga baka na Zabaw. O, ano kung kahit pero kanil, umok. Di ba? Umok yun eh. Nya, lasa. Sabi na kung ka ng pa-fix lang to sa mga, sa media ba? Nga eh? Look there. Chewbacca. Ano yun? Sa usaw ni mo deo? Ano naman kabingka? Tagaan sa red, ano yun? Paos ako. Nabikin Chewbacca ba? So, bugo ka pa. Iyak siya biyak. Diba, sipok. Meron? Chewbacca, the best. No? Lechon in Davao. Basta Chewbacca, the best. Mapaka-daghan ko kag-rice anong kalakihan eh.
Mm. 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 So, panalo kay mga kabingka. Tagaan ako great mga kabingka. Yung label, kasulanan mga kabingka. Sa ingaan eh. Social kayo. 100 point 100 mga kabingka kay okay kayo. Pero yung unod, perfect na perfect yung mga kabingka. Perfect combo. Tapos, pwede siya pang pulutan, pang sudan, bisag unsa nga ako ano. So, nanis like Facebook, pwede mo dito mag-order or sa Grab, no? Kano mga kamingka is 500 kapin. So 560. 560 kung nakalimot ko basta 560. No? I-message na dito sa ilang Facebook para for more detail mga kamingka. So for more food review mga kabingka, ito po si DJ March in the place to be yo. See you in next my vlog mga kabingka. Babush kami. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.